Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Yovit sa Tingog ning Barangay. Alright, sige, maraheda pagka morning po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Hindi po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko niyan in the Webes, Pizza 3 sa bulan po nin the Abril 2025. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikan kan Sendong mga radyo. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. Siyempre, duman sa samuya ng mga kababayan na nakantabay ngunyan na pagkaaga. Good morning po. May mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo ka boss. Sa may mga kamatian get well soon. Asin po tabi duman sa mga kamamatapasan na nakatutok na digdi sa tuyang programa ngunyan na pagkaaga. Good morning sa Sendo ka boss. Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Dahil po ninda pinagmamati na naman nakatibaadan sa sendong mga hawak pentras na nakatutok digdi sa satuyang programa ngunyan. Dahil po ninda og eskwela, dainin trabaho, non-special non-working day, digdi po tabi sa bilog na albaysa naman. Ngunyan po tabi, April 3, 2025 is Albay Day. Alright, pero ngunyan bako man ngunyan Darwin double pay. Bako ngunyan po tabi double pay ha. Yugon mo yan, magugulpi man so kwanta. Yugon mo yan kan Abril 1 holiday. Ito so holiday Idil Peter. Tapos ngunyan anallehi sa lang sarong aldaw, tapos ngunyan na naman holiday na naman. Pero ngunyan ang holiday ngunyan po tabi is non-working day man sana. Pero bako po tabi ini 100% sa sweldo. Kaya magralaog ka mo ta. Pag day ka mo naglaog, tabi digdi, day man kamong sweldo. 30% man sana, kon 400 ang sendong sweldo ngunyan, minimum wage ta ngunyan. Ay mapuna pa lang so bagong minimum wage sa Sabado, April 5. May bago ng wage order po na ipinaluwas yung Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Iyan ang sa tuyan pag-urulayan ngunyan
yan sa tuyang pag-urulayan ngunyan po tabi digdi sa tuyang programa ngani po na ayos at pinapa-review ni Presidente Bongbong Marcos yung sweldo kan mga empleyado. Iyo man talaga dapat revisaron. Digdi sa tuya linangkawan 40 pesos magiging 435 na kita ngunyan. Sa Bicol 435 na. Pero yung iba kayan sa November pa mapuon, sa December pa mapuon ano. Dapat kasi sinaro na nindo yan. Mana o nganyan pinapa-review ano ang mangyayari po tabi ngunyan, naka-increase pa sana po tabi dito sa Bicol, dagdagan ta. Dagdagan ta po tabi ta kulang iyan. 435 gibuhon to na po tabi na 450. 450 ang sweldo kan mga empleyado ta digdi. Dapat siring yan ka na. Orat yan pag-urulayan tayan sa pagpapadagos kan sa tuyang programa. Pero sundo kitang alas 9 po nin pagkaaga, pero baka mga 8:30 lang ako digdi. Urat yan may importante man akong lakawon may importante kitang lalakawon orat yan. Tabi mga 8:30 siguro. Ngani na ayos na ang laban. Ege. So pero ang mga kandidato ngunyan labo-labo. Orat yan po may interview kita kay Konsi Ron Rosal, Konsi Ron Rosal po, kandidato po digdi sa Legazpi City bilang councilor kan Legazpi. Iyo po. Sabi ko baga sa Indo, pwede ka mo digdi basta ayo bayad. Diba? Gasiring kayo ni ang mga kandidato dahil man libre sa radyo. Dahil man libre sa radyo. Dapat magbayad ka mo. Kung maitinaraman ako digdi na bako po dahil po tabi nagbayad, may problema ko kaan. Nasa trouble ako kaan. Tayo man ini commercial baga. Commercial iyan. Political ad. Political ad. Iyo po yan. Sige. So, sundo yan. Pero pagkatapos ka ng eleksyon, dahil naman yan magbabarayad. So, mga nanggarana na may interview, dahil man mababayad po tabi. Tamang official na pagkasinda. Ngunyan man sa ng election season. Election season. So, gusto po na magbugtak ka sa muya ng jingle kung ano po na serbisyo an mo yan nindo. Bukas po kami digdi sa 88.3. 88.3 sa DWGO 1FM. Tapos po tabi sa Radyo Pilipino Legazpi. So gusto lang orang pro politika digdi ta an radyo bako man politiko. An radyo po bako man politician. Maski sisay pwede. Maski sisay po tabi pwede. Okay? Tatawanan mo ikamo nin marhay na serbisyo. Marhay na serbisyo po. So maray na aga sa mga suportadores ban kan 131 Ako Bicol. 131 Ako Bicol. Maray na aga Ege. Kung si Senge so nakatabang sa indo, di duman man kamo. Kung sailing din nakatabang sa Ako Bicol, di go ahead. Kung sailing din do di nindo. Iyo baga. Iyo po tabi yan. So sabi nga ni po so makatotohanan man sana makatotohanan sana po tabi. Anyway. Para sa kuya ako sa totoo lang personally na katabang man talaga sa kuya bilang sa ano yan. Do sabihon ta po na dahil nga tapig tatao ngayon kang gobyerno gobyerno ngayaan pondo. Ipo, pero may import sinda. May import sinda. Dito man pwede yan na daihan sinda nag-import kaya nakuha ka man. So, natabangan man sa financial assistance, siyempre may nag-eskwela ka. At least pasalamat kita sa import po tabi ninda so, maging prangka lang kita digdi sa tuyang kwanta. Minsan, may mga post. Ako, pasensya na po tabi ka mo kung abo ka mo sa kuyang opinion. So sa kuyang opinion kung abo ka mo opinion ko ini
Opinion ko po tabi ini. Day ako nin puro politika digdi. Day akong puro politika digdi. Pag nakatukaw ako digdi sa mikroponong ini, tabi, dapat kung sa auto, neutral ka. Neutral ka dapat. Yo, day akong puro politika pagabot digdi. Pero personally, siyempre, igwa kita nin mga igwa kita nin mga choices, personal. Pero, di taman pwede na ipagparakuan yan dyan pag balangay mog. Di ba? Kaya na election po tabi secret secret voting di ba? Anyway, so igwa na kitang 15 minutes lampas po ang 6 o'clock in the morning. Padagos na kita digdi sa tuyang programa. Sabi ko nang orat yan po sa panduang kabdan kan sa tuyang programa. Medyo orala wigman kaan sa tuyang programa ngunyan. So, tayo matatapos ngunyan na tingog din barangay, oro at yan na lang po na alas 8. Kapag alas 7, di man pwede dyan proper newscast yan. Proper newscast yan. Di pwedeng maintirapan bareta. Okay? So, si Presidente Bongbong Marcos, pinag-order po sa gabos na mga Regional Wages and Productivity Board, RTWPB, na sakop kan Department of Labor and Employment. And pagrevisar po tabi kan minimum wage sa sendang mga area of responsibility. Mahapot ka mo data nga yata haluyo na baga nga so Kongreso, so Kamara de Representantes na nagbubusol kan legislated wage increase. Ang paliwanag po kaya nga ni baga kita, igwa kita ko ipusin kang gobyerno dole, nayaon dyan ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Ang nag-aadal po kaya, iyo po ang Wage Board. Kasarabay kayan ang National Economic and Development Authority o NEDA, kasarabay man po tabi so Philippine Statistics Authority. Sinda po ang nag-aaradal kayan kung tama ba na magkaigwa kita nin increase sa sweldo. Kasi kung legislated wage increase, siyempre sa mga kongresista, pirming gustuan nata, dahil maninda po tabi pinag-adalan ano ang tunay na sitwasyon sa mga probinsya. Kaya nga ni baga igwa kita kan pinag-aapod na regionalize ang pag-aadal, ang pagpapautob kan pasweldo. Bako kita so uniform na alimbawa nga RTWPB national sasaroon po tabi sasaroon sa natabi mga tugang yung yung desisyon alimbawa nga mataramso NCR dapat ang sweldo 650 a day. So, dahil mo man pwede po na iparihas sa National Capital Region. For example, dahil na kita magparaharayo sa Bicol Region. Dakulon po na mga aspeto nin pagkakaiba. Mataram naman kamo, ano man yan pagkakaiba kaya na parehas kita worker? Hindi ho. Sa National Capital Region, pira ang sweldo 620. O sa tuya digdi, nasa 435 na. 620. Ngunyan, ano po ang pagkakaiba? By numbers, pagkakaiba. Ilingon to naman po tabi sa klasikan mga negosyo. Ang Metro Manila, purely industrial region. Pag industrial, yaon po so darakulang kwarta. Darakulang kwarta. Darakula na mga negosyante ang nakatindog dyan sa highly urbanized cities. Siring kan Metro Manila, asin po tabi iba pa. Gustong sabihon, dakula po ang sa indang dilihensya, yung market ninda. Kaya nindang sumweldo nin 620 per day sa sendang empleyado.
Sabi ang Bicol region, bako man kita highly urbanized. Kita po tabi as agriculture, ano man ang may susweldo mo kung agriculture sector ka. Mostly po digdi sa Bicol, pinag-aapod na small and medium enterprises. Day man kaya-kayan sumweldo nin 620 sa sendang empleyado. Kaya kita, igwa kita nin 435 na minimum wage ngunyan. Iya po? Paano nga kayan? Parehas baga ngayon, nagpapamasahiman, nagagasolina, nagkakaon. Hindi ho yan magkapariyo. Ta sa Metro Manila kasi, alangkaw sa sweldo mo, yung average kan sa imong gastos mas halangkaw man. Boarding house, tubig, so mga barakalon, mas halangkaw po ang barakalon duman. Kaya di mo pwedeng iparehas digdi sa provincial level. Iyon po ang rason kung kung yata po tabi, magkakaiba-iba ang sa tuya po na minimum wage per region. Tapi nag-adalan kayan, sabi ko sendo baga kasubago akan dole, RTWPB, PSA, Philippine Statistics Authority, asin po tabi ka National Economic and Development Authority ONEDA, yung ekonomiya kansaro po na rehiyon, kansarong probinsya, kung kaya niya na mag-adapt din mas dakulang sweldo sa labor force, na day po magsasarado yung mga kumpanya. Takon masusog kita digdi sa masusog ngaya kita na sararoon ta sa nangayaan presyo kan sweldo. Sararoon ta sa nangaya. Sisiyan man mapabo kayan, alimbawa 620 sa Metro Manila, ang sweldo ko digdi ngaya 620 man a day. Okay, na maano ka pa man po tabi duman sa Metro Manila. Ini nasabutan kan mga kongresista, dainin da aram yung tunay na sitwasyon kan senda po tabi na mga rehiyon, yung mga empleyado, ay yung mga yung mga negosyo na day kaya po tabi na magsweldo nin dakulaon nin marhay. Kaya baga do igwanin poder ang Kongreso. Tanigot sa na po tabing poder na magpalangkaw sa sweldo is ining so na mag-adad, ining sabi ko sendo doli RTWPB. Apura kayan igwaman nin poder yung Kongreso, iyan ang pinakapod na legislative wage increase. Pero ni minsan, day po ang Kongreso na kapag gibo po ng legislative wage increase, nasapawan ninda sa RTWPB because magkakaigwa kita nin problema pagabot po sa ekonomiya. Tapos meron, dahil man kita pwede na magparasweldo magsweldo kitang alangkawon, di itong so income kan mga negosyo. Panduwa, dahil man pwede na maggibo ngaya sa Bangko Sentral ng Pilipinas, takulang ang kwarta, di maggibo ng kwarta, di man pwede yan. Nakabasar, ang kwarta tapo, nakabasar man sa gold reserves. Pag pinabakal ni BBM so gold, di tan. Di ba? Susiring yan kayan. Ngunyan po, tama ining ginibo ni PBBM. Na adalan tagiraray, kung tama ba yung pasweldo kang kada rehiyon ngunyan. Tamas kaya po man Department of Trade and Industry tabi, ang DTI apoton mo perming daing increase sa mga barkalon. Pero pag nabakal ka, yung kantidad po tabi kan sa imong kwarta mas hababa. Yung value kan sa imong sweldo duman sa presyo kan mga barkalon. Kaya kita nagtitios. Kaya kay punta po tabi nin increase. Ini po nakita naglalaom na magkakaigwa kita din patas na pag-aadal digdi sa sweldo na nakabasar po tabi digdi sa presyo kan mga barkalon. Dapat siring kaan. Taminsan, yung RTWPB naman binabarat. Isipon mo digdi sa tuya, ilinga.
40 pesos man nga ni so in-increase, maugmaman kita, 40 pesos, sa laog ng sobra sarong taon, 40 pesos, ang problema, tabanga-banga pa. Ngunyan so 20, susunod so 20. Na dapat sinarong bagsak na lang po ini. Yan dapat na adala din marahay kan Department of Labor and Employment, lalo na po tabi ang RTWPB, Regional Weeds Board. Na magkaigwa kita nin matanos o patas na distribution po tabi kan dilihensya kan mga negosyo sa paagi po tabi kan tama na pagpapasweldo. Actually, ining 435 digdi sa Bicol Region, ababaon ini. Ababaon po ini. Di ba? Kasi andi op baga, day man pigbabayadan sa to. Sa tuya, kung pirang aldaw ka, ang simana mo, time 6 days man sana ang simana, ang sweldo ta. Mas malay sa mga kumpanya Darwin na pati di op kasabayan sa bayad. Hindi. 24 days lang kita 26 days 26 minutes lampas po ang alas 6 din pagkaaga, magbabalik pa kita digdi sa programa. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong white rose papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulog sa bango ng charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 31 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to meet mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to meet mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulo sa bango ng Charm! Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm! Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado?
100% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Valladolid, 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 Munsiado sa pag-iwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo paninindugan sa karayan maaasahan. Valladolid, Valladolid, Valladolid. Kaloy Andes, Loria, Loria, siya ay mapagkalinga, Loria, Distrito 2 mahal niya, Loria, Kaloy Andes, Loria, Loria, kalinga ang hatid niya, Loria, sa barangay man o bayan, Loria, kalingang Loria ay nadarama, tayo na Distrito 2, for real change. Pasalamatan tamaan ang samuya ng mga sponsors digdi sa Lenten Activities 2025. Pasalamatan ta si Miss Evelyn Delvo and family, Rizal Street, Legazpi City, Tancholing Hospital, Imperial Court sa Subdivision Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing, CEO, Will & Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Manager, and Rawis Enterprises, Rawis, Legazpi City, Mrs. Isusa Miranda, Owner, Miss Sheila Nas, City Agriculturist, City Agriculture Office, Lacantola Drive, Gogon, Legazpi City, Honorable Bibi Glenda Bongao, Governor Province of Albay, Buklan Pod Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director PNP Regional Office 5 Camp, Brigadier General Simeon Ola, Engineer Warren Asoteya, District Engineer DPWH 2nd District Engineering Office, Dr. Maria Los Tabuina Makasinag, President Bicol College, dyan po sa Daraga, Albay. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa. Igwa na kita nin 38 minutes lampas po ang alas 6 ni na pagkaaga. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikan kan sa indong mga radyo ngonya na pagka morning. Danggugon ta po ngonyan and interview niya to kay Mr. Ron Rosal, Mr. Ron Rosal kan Legazpi City. Saro ini sa kandidato bilang City Councilor kan Siyudad kan Legazpi. Okay?
Aramon ta po kon ano ang sa iyang mga plano para digdi sa Legazpi sa oras na siya and manggana bilang City Councilor ngonya na 2025 midterm elections. Alat nawara. Tiga daw. Lata tagaro nawara. Sa kabaga. One. Oya po si Seron Rosal, sige. Ato nawara. Yan. Alright. Halos iyan kami yan sa iya nababangkit. Actually, ang baha sa Legazpi, saro sa nakapadipisil sa pagbuhay ka ang mga Legazpi. Iyan ko taaloy na yan actually nasolusyonan kung maayos so pagkaka-design, pagkaka-implement kang proyektong iyan. Kailan sa makamundo nga ni na pagkakataon data ng pakinabangan niyan. More than 2 billion ang inallocate dyan. So sa kuya na kung ako man makalaog bilang sarong konsihal, saro yan sa maging priority ko na dapat kung may pundo man na mabut giraray, dapat mahimay tayan ki maray. Starting sa pag-design pa lang, dapat tama ang disenyo. Pag-implementar, dapat maayos talaga pagkaka-implementar. Para ba ko iyan maging, kumbaga, white elephant na proyekto na naman. So halos dyan talaga nakasentro niyan na ang sakuyan plataforma when it comes to infrastructure. Igual pa man ako ibang pag-iisip sa actually sa housing na gusto ko mabilipisyaran sa mga halos kasaradayan. Naaram kong kuminsan ma-request sa imo ng plywood, ma-request sa imo ng simento, dinamsak. Habok ko ito maging parehas na from time to time, ito ang pigigibog isarong politiko na mapadara ka kilimang sakong simento, mapapicture, tapos na sa obligasyon sa tanyan. Para sa kuya, gusto ko so talagang panghaluyan na solusyon. Actually, iba na kitang mga housing projects, pero dakol kasi, nadayman ba kami na sa dumaan talaga sa mga housing projects, mas preferred ninda duman sa lugar ninda, kung saan sinda ikinaag, or mas duman kasi sinda nagdinegosyo. So para sa kuya, itong mga klaseng mga tao na nasa laylayan, gusto ko bako na silang paulit-ulit na mahagad ng suporta. Kung kaya tayo ito maparungan duman, makreate kita ng design nasa dit na panghaluyan solusyon. Bakong from time to time, pag may election, ma-request ki semento, 5 sakong semento o plywood para lang makapalan sa tinitang pangyayon. Kaya lang duman nga ni, dahil taram kung ito bang 5 sakong semento, magagamit ba? Kung wala man na bye-bye, sa'yo na naman, sisi naman ma-donate ki bye-bye. Kaya para sa kuya, saro ito sa gusto ko pang ibuhan ki plano kung paano yan na ma-providean ang mga araw kayo na problema. Panduwa gayon na gusto kong is yung sa kuryente ta.
nakulong kitang na-encounter na brownout na from time to time, iyan na naging reklamo kang Albayan. Actually, pa man sa Legazpi, Albayanos. Pero di nga sa Legazpi, gusto kong mag-offer na baka kung makakuha kita ng mga counterparts or maging partner na private individuals na pwedeng mag-invest sa tuya para sa renewable energy. Kasi sa nailing ko, takulaon na lalo na ang solar power. Kasi inano ko naman yan, big experience ko sa part ko. Kaya nailing ko na pwede siyang maging option or siya ang pwedeng instead magpara-relay kita sa Aleco, natataday pwede kita mag-rely sa or pwede kita sa solar power na option para tayo na kita permit from time to time nagkakaiba ng reklamo apisar na. Alright, ayan po si Ron Rosal, no? Saro sa mga kandidato bilang City Councilor kan Legazpi City. Tinawanan man kita din pagkakataon na makaulay siya kaso hapon. Alright, duro-diretso na kita digdi sa programa. Let ko na ngani nakuan. Yan. Yung palang digdi una ako na nawara so interview ko. Say na ito nawara lugod. Nawara. You're right. Sige. Ulat ko na hata ilingon ta. Ulat ko na ta i-share ta ini. Yan. Datata ko ini. Facebook newsfeed niyan. Sige. Saan ito? Okay. Up. Let's go!
Alright, sige. So, balik na kita digdi sa programa, ha? Sige. So, gustong ko, digdi sa kuya, libre. Jawa Sisay. Jawa Sisay, interview. Tabi. Libre. Ang Facebook ko, sa kuya man ini. Pero sa radyo may bayad, ha? Pagdigdi sa radyo po. So mga gusto po na kuan, sabi ko sa indo, so gustong magpa-advertise, sharing kan jingles, so mga kuan. Pwede ka mo digdi sa Samoya. I-chat lang din do ako, i-chat lang din do ako kung sisiyang gusto pa diyan. Kuan man kamo, ibong-ibong maski sisay. Go. Fight ako, fight. Ibong-ibong masisisay. Okay? Kumbaga ini bastaan importante may atas siyempre election period ngunyan may pangbayad ka mo. Sa radyo, importante may pangbayad ka mo eh. Natural naman yan, hindi naman ho libre yung radyo. Yung iba nga dyan talagang grabe ang bayad. Diba? Si Kung Kaloy pait-pait na, no? Di ba lita may kwan ini ha, si Kung Kaloy ha, may kwan digdi sa mo. Okay? Sige. So 51 minutes na makalampas an alas 6 nin pagkaaga. Kung tagayod mo na an report. Alat kung natalo yun mag-post. Natatalo yun mag-post sa sige. Report po ali dyan sa tuyang mga pagriba sa luwas. Overstaying na Pakistani national na aristo sa Makati ng BI Intelligence Division, si kabahaging Nestor Kakitla may report. DWGO Live Report. Nestor, good morning. Come in. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na itaguyod ang mga batas sa immigration, matagumpay na nahuli ng Bureau of Immigration Intelligence Division ang isang undocumented at overstaying foreign national sa isang operasyon. Inaresto ng mga operatiba ng Intel Division si Kasta Rahman, isang Pakistani national, sa isang convenience store sa kahabaan ng Antonio Arnaez Avenue, Barangay San Lorenzo, Makati City. Sa pag-verify na pag-alamang nag-overstay si Rahman at kulang sa tamang dokumentasyon nang hilingin na ipakita ang kanyang pasaporte, hindi niya ito nagawa. Ayon kay Intelligence Division Chief Fortunato Manahan Jr., ang operasyon ay bahagi ng patuloy na pagsusumikap ng BI na matunton ang mga dayo ang lumalabag sa mga batas sa immigration ng Pilipinas, nananatiling mapagbantay sa pagsubaybay at paghuli sa mga umaabuso sa kanilang pananatili sa bansa. Ang mga intelligence team ay nakikipagtulungan sa mga ahensyang nagpapatupad ng batas upang matiyak ang mabilis na aksyon. Ipinaalam kay Rahman ang kanyang mga karapatan sa konstitusyon bago dinala sa BI Main Office para sa dokumentasyon, medical clearance at legal na paglilitis. Ang isang commitment order ay inilabas kalaunan ay siya ay ikinulong sa BI Warden Facility sa Camp Bagundiwa, Bikutan, Taguig City. Muling pinagtibay ni Commissioner Joel Anthony Biado ang pangako ng ahensya sa pagpapatupad ng mga patakaran sa immigration. Hindi ko konsintihin ang Bureau of Immigration ang mga paglabag sa mga batas. Ibinahagi ni Biado na ang paksa ay naharap sa deportasyon at sa huli ay blacklisting. Mula sa immigration, ako si Nestor Kakitla, nag-uulat saan mang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. Isunod taman ang report ni Mar Rodriguez. DWGO Live Report. House Speaker Martin Romualdez na nawagan ng mas maigting na pagbabantay ng DA sa presyo ng mga bilihin. Mar Camin. Nananawagan si House Speaker Martin Romualdez para sa pagpapalakas ng price monitoring system ng Department of Agriculture para matiyak na
makukuha o nakukuha ang tamang datos sa realidad ng pamilihan sa bansa. Sinabi ni Speaker na batay sa datos ng bantay presyo ng Department of Agriculture, ang presyo ng itlog ng manok na large ay nasa 8 pesos hanggang 9 pesos kada piraso. Sabi pa nito na ang pagkuha ng sentimiento ng mga lokal na nagtitinda at namamahala sa mga pamilihan ay nakakatulong para pag-ugnayin ang mga opisyal na numero at tunay na sitwasyon sa pagbaba ng mga presyo ng pangunahing bilihin. Naniniwala si Speaker Romualdez na mahalaga ang sabayan ng pagtugon. Muli siniguro ng Speaker na sa publiko ang pangako ng Kongreso salig sa atas ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na makipagtulungan sa mga ahensya ng pamahalaan para mapahusay ang pagbabantay sa mga presyuhan sa mga pamilihan. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil sa panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Mar Rodriguez. Minabalik pa. DWGO Live Report. Si Nestor Kagitla, pagtatayo ng bagong tulay na bakal sa Barangay Sentral, Poblasyon, Kamay o Gamay Northern Samar, natapos na ng DPWH. Nestor Kamin. Alat ko napano. Nestor, please come in. Bilang bahagi ng Build Better More Initiative sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at alisunod sa misyon ng isang bagong Pilipinas, matagumpay na natapos ng DPWH ang pagtatayo ng bagong bakal na tulay sa Barangay Central Poblasyon, Gamay Northern Samar. Ang bagong tulay na ito ay idinisenyo para sa mga pedestrian at single na motorsiklo. Ay pinapalitan ang luma at lumalalang kahoy na footbridge na dating ginagamit ng mga lokal na residente. Sa kanyang ulat kina DPWH Secretary Manuel Bunuan, Undersecretary for Luzon Operation Robert Bernardo, binigyan diin ni DPWH Region 8 Director Edgar Tabacon ang kahalagahan ng tulay na kung paano nito napapabuti ang kaligtasan at kaginhawahan ng pang-araw-araw na paglalakbay para sa mga residente. Ang 12.83 milyong proyekto ay isang kritikal na bahagi ng infrastruktura na nagbibigay ng mas ligtas at mas mahusay na ruta patungo sa mga lokal na pasilidad tulad ng pamilihang paaralan at iba pang mahalagang serbisyo. Ipinatupad ng DPWH Northern Samar 2nd District Engineering Office ang 91.7 linear meter steel bridge mula sa DPWH. Napano. Sige. So maraming salamat kabahaging Nestor sa report. Kita kuha na. Yan man si Merx. Paano ini? Yan. Alright. Si Merx, may report man. Ano dyan sa Campo General Simeon Ola. Merx, good morning kami. Merx, magandang umaga po Kuya Alvin at sa lahat po ng mga nakatabay sa Tingog ng Barangay sa DWRL Radyo Pilipino Legazpi 88.31 FM Legazpi. Arestado po ang isang hininalang miyembro ng Communist Terrorist Group matapos mahuli sa paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Comelec Gun Ban sa Barangay Salvacion, San Fernando, Masbate. Kinilalang suspect ni alias Ontoy, 39 anyos, isang magsasaka at miyembro ng Milisyang Bayan ng KLG North SRC4 BRPC. Siya ay residente ng Barangay San Isidro, San Jacinto, Masbate. Ang suspect ay naharap po sa kasong paglabag sa RA 10591 kaugnay ng Comelec Gun Ban. Samantala, sinabi ni Masbate Provincial
Director, Police Colonel Jefferson Araujo, sa isang pahayag, patuloy nilang paigtingin ang pagpapatupad ng batas upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad lalo na ngayong umiiral ang Comelec gun ban. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeote Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Mercurio Pilo Vindino Jr. Nag-uulat para sa Tigugnin Barangay. Maraming salamat, Berk, sa report na rin sa Camp General Simeola. DWGO Live Report. Maparam naman ako gayaw digdi sa programa, ha? Fight! DWRL Barita La City, masunod na. One, two, three, let's go!